Hello, magandang gabi. Sa ngayon pala nais kong magbigay uli ng mensahe dun sa mga nag-a-apprentice o yung nagda-drive test dahil sa may nag-comment sa atin kung paano daw pumasa sa drive test. Sa mga nagda-drive test, isang mapapayo ko, itong pag ikaw na ang nakasalang na magda-drive test, iwasan natin yung mga pabiro. Although talagang minsan katulad sa atin, lalo kung bago lang tayo na sasalang sa at medyo nangangapa tayo sa sistema, kumbaga sa hindi mawawala sa atin yung kaba. Pero ang pagbibiro hindi rin magiging makampante sa'yo at baka iba pa ang isipin ng tao na magda-drive test sa'yo. Kaya iwasan natin yung magbiro. Kumbaga sa seryosohin natin ang ating pag-drive test. Ito, magbibigay ako ng basic na para hindi ka gaano kabahan. Itong gawin mo na to ay makakapagbabawas din to ng kaba o para hindi ka masyadong maalangan o mailang. Kaya ito ang gawin mo. Ikutin mo muna yung sasakyan na ipapamaniho sa'yo. Ikutin mo. Then sa pag-iikot mo, tingnan mo lahat ang anggulo nung Kahit alam kong pamilyar ka na sa mga sasakyan, isipin mo na kung ano yung discovery doon sa sasakyan na gagamitin mo. Minsan, check upin mo kasi mostly dapat kailangan chichikin mo yung battery, fuel, then langis, then at saka yung tubig, yung radiator, dapat chikin mo yan. So yan, pag naikot mo yan, isunod mo yung mga ilaw, tingnan mo kung ano yung mga nakakabit doon. Then sa pagtingin mo, titingnan mo rin yung haba. Halimbawa, kung truck yung ipapadrive test sa'yo, titingnan mo kung gaano kahaba, pagka pwede mo siyang dalawang beses na ikutan. Ngayon, pagka naikutan mo, tapos yun nga, sabi ko sa'yo, pagka inikot mo siya, isa sa isip mo yung sitwasyon, yung forma. Diba? Halimbawa, kung sa gilid ng may guhit dyan, na andito yung rampa, tingnan mo kung gaano kalayo yung rampa, tingnan mo naman sa kabila kung yun ang isipin mo para tumatak sa isip mo yan. Kasi yan, inisip mo yan na yung forma nung sasakyan na doon sa baba, nasa baba ka, tatatak sa isip mo yan. At magagamit mo yan pagka mag-start ka na mag-drive. At ngayon, pagka halimbawa naikot mo na, tapos sasampa ka na sa sasakyan. Then, pagsampa mo, iayos mo yung upuan. Number 1, bago mong gagawin yung upuan. Isit mo yung upuan, i-adjust yan. Tulad nito, may adjust to. Yan. I-adjust mo yan kung saan ka komportable. Then pag nakuha mo na yung adjust ng upuan, tapos hawakan mo yung manibela, apakan mo yung mga dapat apakan, tansyahin mo kung ano yung komportable sa'yo. Then isa pang lahat ng salamin or mga side mirror, ball mirror, tingnan mo. Pagka alam mong hindi komportable sa'yo, pwede mo siyang galawin. Pwede mo rin i-adjust. So yan, ganun din sa ball mirror, pagka i-adjust mo. Ngayon, pagka na-i-adjust mo na yan, bago mo i-start, isipin mo yung sitwasyon. Ano ba yung forma kanina nung inikot mo yung truck, di ba? Pag inikot mo yung truck kasi, makikita mo na yung forma. Ngayon, dito ka na tumitingin ngayon sa side mirror. Naiisip mo na ganito ang itsura pag dito sa loob. Kasi may mga gap yan kung gaano kalayo. Samantala, nung tiningnan mo doon, alam mo kung gaano ka distansya niya sa rampa, ganun din dito sa kabila. So yan, magiging familiar ka doon sa ganun din sa harapan. Tingnan mo, kung mayroong rear mirror, makikita mo rin kung ano yung makikita mo dahil sa layo nung haba nung truck na i-drive test mo, makikita mo kung ano yung sistema nung nasa likod. So mostly, dapat sa mga side mirror, mayroon ka nang familiarize ka na doon. So dapat, isang yan na iniisip mo na para tumatak sa isip mo yung sitwasyon ng bago ka mag-start, hawakan mo muna yung cambio. Then, pwede mo siyang kapain kung naka-neutral. Huwag yung diretso start. And pag naka-start ka na, habang halimbawa, truck, habang nagkakarga ng hangin, ayan, ulit-ulitin mo na tingnan yung sitwasyon ng Kasi, ang mangyayari yan, naandyan yung mag-a-apprentice sa'yo o magda-drive test sa'yo. Nakatingin sa'yo yan. So, ito isang tips ko, bago ka kung talagang ikaw kinakabahan at saka
medyo hindi ka pa familiar sa truck na gagamitin mo, kumbaga sa ano, first time mo o nakagamit ka na pero hindi ka naging bihasa, kumbaga sa ano, talagang ano, kasi siyempre baguhan ka pa nga, pwede mo siyang ano, kausapin. Pero mukhang medyo first time ko lang, pwede mong isabihin sa kanya kung ano yung nararamdaman. Medyo kinakabahan ako kasi tao lang din yan. Huwag kayong mag-ano na ano, kasi kahit nasabihin na natin na hindi mo ipapahalata sa kanya na kinakabahan ka, alam ng driver na kung ano yung nararamdaman mo, alam mo yung sitwasyon na ano, alam niya, malalaman niya. So kaya kung mas maganda na wag mo yung ilihim sa kanya. Kasi pagka sinabi mo sa kanya ganito, mukhang first time ko lang nito makahawak, ngayon lang ako makakapag-drive yan ng ganito, ganyan. Maaring turuan ka. Madali lang naman. Kasi kung ikaw talagang lisensyado kang nag-drive, mayroon ka ng experience sa ibang truck, ibang nga lang tong truck na iga-drive mo ngayon, halos may pagkakaiba man yan, pero hindi maglalayo yun. Kaya ang gagawin mo lang, mas mainam na huwag mong ilihim. Sabihin mo sa kanya kung ano yung nararamdaman mo, maaring tulungan ka niya. Na pagka nasabi mo na kung ano yung sitwasyon mo, pag katulad sa mga dihangin, naka-air brake, i-ano mo muna yung hangin. Alam mo naman yan kasi may gauge yung hangin yan. Pag yan nakapalo na sa green, so ibig sabihin pwede mo na siya ano, kasi katulad ng iba, lalo yung mga medyo luma na, wala mga indicator kung pwede na ano. Hindi katulad ng mga bago. Kung mga bago naman, basta in-start mo, tutunog yung sensor niya. Ibig sabihin, tumutunog yung sensor na kulang pa yung hangin. Mawawala lang yan pag na-full na yung ating mga tangke. So, pagka gano'n naman, mayroong mga breather yan. So, yan, marinig mo. Pagka napuno na yung iba, tutunog yung breather, tsaka mo lang siya pwedeng. Then ngayon, siyempre, kung yung mag-a-apprentice sa'yo, medyo seryoso, iwasan mo siyang na biruin. Kumbaga sa ano, pakita mo na gusto mo talaga ang pagmamaneho. So yan, dahil tayo kahit paano, ang tao, pagka nakikiusap ka, maaaring pagbigyan ka. Pero pagka medyo nagpapakita ka ng mamataas ka, baka hindi ka. So yan, dapat gamitin natin yung ating pagpapakumbaba lagi. Isipin natin kung paano tayo makapagpakumbaba. Bigay ng galang sa kanyang sa mag-apprentice, sa magti-trade test. So yan, pag nag-drive ka na, sige, try mo kasi may minsan kung sa isang company madalas na pinapagamit sa mga apprentice kung ano yung pinakamahirap ikambyo, kung ano yung mahirap na manibilahan. So yan, kadalasan yan. Kasi kumbaga sa ano, para alam mong sanay ka sa sa para alam nila na hindi basta-basta yung mapupunta sa'yo na na unit. So ibig sabihin na kaya mong i-drive kahit na mahirap na ikambyo, kahit na mahirap manibilahan. So yan, isang way ng mga kampanyan para Pero pagka natanggap ka naman at saka naging maganda yung performance mo, lahat ng bago mapupunta rin din sa'yo. Makakatikim ka rin dyan. So ayan, ngayon, siyempre pag nagdadrive ka na, yan, iwasan mo yung lagi yung magpapasiklab. Meron iba kasi pagka medyo nagagamay-gamay niya na yung pagmanibela o pagkakambyo, medyo tumataas na yung ating confidence, pinapasiklaban niya, parang iwasan mo na pabilibin siya. Mas maganda yung procedure pa rin. Procedure pa rin. Kahit alam mong minsan mayroong mga nag-a-apprentice na hindi yung mukhang mayabang ito, ganyan. So yan, dapat laging daan-daan lang tayo, kumbaga sa procedure pa rin. Iwasan natin na yung pagkambyo natin, hangga't maaari, matatiming natin. Kung ikaw baguhan ka pa, lalo sa may mga RPM, basihan mo rin yung RPM, sipatin mo pagkakambyo ka, titingnan mo kung saan siya pumapalo. Kasi doon lang din papasok yan, kasi may guide yan na RPM. Katulad ng mga US truck, katulad nitong Howo.
yung mga naka-planetary, may mga RPM na sinusunod dyan. Kung hindi ka bumunot doon sa tamang RPM at hindi ka pumasok doon sa tamang RPM, maaaring sasablay ang iyong cambio. So yan. Then pagkatapos ng apprentice mo, na halimbawa, naikot mo na, ganyan. Pwede mo siyang relay yung naging performance mo. Although kahit nasabi mo naging maganda naman yung kasi yung iba, kala ko nahirapan ako, basic lang pala. Bawal yung ganun. Ganun pa rin, mukhang nahirapan yung tawa. Sir, ganito, hindi ko pa kabisado, ngayon lang ako na pero interesado ako sa trabaho na to, kaya sana matulungan niyo ako, sir, kung paano ako makapasa. Yun. Kung kagawa mo naman at saka wag mong ipagmamayaban, ay basic lang pala, ala ko kanina napakahirap. Meron mga nag-a-apprentice na gano'n. Pero sa dapat dito, pagka ikaw nag-a-apprentice, isipin mo muna. Kasi lalo na sa abroad, meron mga pinapahanuan na code. So yan, kahit na masagi mo yan, basta ikaw nag-concentrate ka pa rin. Kasi yung iba dyan, ay nasagi ko, wala na may chance yan. Basta wag kang magmamayabang. So yan, sana makatulong tong ating munting payo sa mga mag-a-apprentice at saka papasok sa bago nilang trabaho. So yan, sana wag niyo kalimutan na mag-like at saka mag-comment kung ano yung mga nag-experience nyo. Ito para sa mga buguhan, maraming salamat. Sana matanggap ka at pagdating ng araw makapag-abroad ka, mas matanggap na sa abroad para mas malaki ang kita. So yan, magandang gabi. Nagbigay lang tayo ng munting mensahe at sana nakatulong sa mga buguhang nag-a-apprentice at saka maging na rin sa